Okay guys, ito na yung mga kailangan na natin sa paggawa ng Isaw BBQ. At ang gagamitin natin today is yung bituka ng baboy. Pero binabad ko na siya sa suka at saka asin. Kasi para matanggal yung amoy niya. Kasi sobra talaga yung amoy niya. So, kailangan ahead of time, ibabad na natin siya bago natin siya lutuin. At kailangan din natin ng vinegar, soy sauce, onion, garlic, ginger, pepper, bay leaves, at gumagamit din ako nito para mas masarap yung ating isaw. Yung paprika, ground garlic powder, at saka onion powder. Kasi pag nilalagyan ko ng mga yan, mas nalalasahan ko yung parang feeling ko mas masarap siya pag nilalagyan ko yan. So, yan lahat ang mga ingredients na kakailangan natin. Then, magsimula na tayo. First, ibabad muna natin yung bituka sa suka. Then, sa kabanlawan. Okay guys, banlawan na natin yung isaw. Make sure na wala yung vinegar kasi baka naman umasin. So, yan, ganyan. Finisin lang natin. Then after nito, pwede na natin siyang pakuluan. Okay guys, so yan, na-transfer ko na siya sa ating pan. Tapos, lalagyan natin siya ng ginger, onion, Ginger. You got to add ginger. Can I put some, Mommy? yeah, I'm gonna put one. More? One more? more, One more? yes. And then, we're gonna put the water. Kasi pakukulaan natin siya ng Get the taste out. pakukulaan muna natin siya bago natin siya adobohin. So the taste comes out. So we can have your party on Saturday? Yes. Okay, okay na to. Okay. Since you're holding the camera. They just whipped it. Yeah, it's a big piece. Okay guys, ayan. Pakukulan muna natin siya ng isang beses para mas matanggal pa yung amoy niya. Dito ko siya niluto sa labas kasi pag sa loob ng bahay, nako, baka mangamoy tayo. So ayan, hintayin na lang natin na kumulo. Then balikan natin, okay? Hi guys, nga pala nakalimutan kong isama sa mga ingredients. Ito yung cilantro. So naglalagay din ako ng cilantro kasi mabango siya. Tapos pag nilalagyan ko siya niyan, mas natatanggal, mas mapapabilis yung pagtanggal ng amoy. So hintayin lang natin kumulo, okay? Okay guys, ayan, kumukulo na siya at effective, hindi siya ganun kabaho. See? Kailangan mong maglagay ng cilantro. So, pwede na natin siyang tanggalin at i-adobo na natin. Okay? Okay guys, tanggalin na natin siya. Oops.
magpahuli. Yan yung unang pakulo para matanggal yung amoy. Okay, meron pa ba? Okay. Oops, may nasama. Okay, and then now, adobohin na natin siya, okay? Okay guys, so ayan na yung ating bituka ng baboy. Malinis na siya. Napakulaan na natin siya ng isang beses. So natanggal na yung mga amoy-amoy niya. So, pero hindi ko pa siya hinihiwa. Mamaya ko na lang siya hihiwain pag napakulaan ko ulit siya ng pangalawang beses. Kasi ayokong magkalasog-lasog or magkapira-piraso yung isaw. So, right now, ilalagay na natin yung mga ingredients para sa pag-adobo. First, yung soy sauce. Ayan, ibuhos na natin lahat. And then, yung vinegar. Pero siguro kalahati lang ito. Ayan. And then, yung ating ginger, and then yung onion at saka garlic. Ayan, sama-sama na sila. And then lagyan din natin ng bay leaves. Ayan. Tapos lalagyan ko rin yan ng garlic powder. And then garlic onion. Ako, napakabango. And then yung sunod is yung ating paprika. Oops. Paprika. And then ang huli is yung ating atswete or ground anato para lang magkakulay. Yan. And then i-mix na natin siya, okay? Ito na yung panghalo ko. Ay, yung papalang pepper. Nakalimutan natin yung pepper. Yan. Okay guys, so ayan na siya. Sinalang ko na ulit. And then, just wait ulit na magkulo. And make sure lang na wag ma-overcook kasi baka magkagutay-gutay yung isaw natin. Okay, just wait for a few more minutes. Okay guys, check na natin. Ayan, kumukulo na siya. Wow, grabe ang amoy. Ang bango. Ang bango na siya. Nawala na yung amoy nung ano niya, yung kanina, yung bago natin siya lutuin. Ang bango na niya. Kasi dahil dun sa mga spices na nilagay natin. Ang bango. Wait pa tayo. Kailangan nating mapalambot yung isaw. Ang aking tinitingnan pagka pwede na siya, pag yung oil is lumalabas na dun sa
Yun, yun yung aking palatandaan na ready na siya. Tapos minsan tinutusok ko rin yan, ganyan, kung okay na siya. Kasi mas maganda yung pag inihaw mo siya malambot. So, yan. So, pakuluin pa natin. Ang bango guys. Grabe, nakakagutom. Inaana lang natin siya ng konti para slow cook na lang. Naririnig nyo yung tilawak ng manok namin. Ang bango niya guys, grabe. Ayun na, tingnan nyo yung sauce niya oh. So, nilagyan ko rin nilagay ko lahat yung ginger, garlic, onion, bay leaves, salt, and hindi tayo naglagay ng salt kasi naglagay na tayo ng soy sauce. So, tsaka yung mga spices, yun talaga ang nagpabango. Okay, just wait na lang bago maluto, okay? Okay guys, check ulit natin. At nga pala guys, lagay ulit tayo ng cilantro. Yan po ang ating mga sekreto. Kasi ni-share ko na sa inyo. Cilantro po ang katapat ng isaw. Isaw. Kasi ang bango ng cilantro. So, takpan ulit natin siya. And then wait hanggang maluto. Okay guys, ayun na siya. Parang konti na yung sabaw niya. So, pwede tayong magdagdag ng konting tubig. Yan. Tapos, magdagdag din tayo ng konting asin. Konti lang. And then, i-mix natin siya ulit. Yeah, okay na yung lasa niya. Okay? Maghintay lang tayo. Hi guys! Ayan, luto na ang ating isaw. Tingnan nyo. Ayan, nagmantika na siya. So, ang gagawin natin, palalamigin muna natin to, tapos saka natin hihiwain, tapos itusok natin sa barbecue stick. Okay? Okay guys, malamig na yung isaw natin. Pwede na natin siyang hiwain at itusok sa barbecue stick. Okay, samahan niyo ako habang ginagawa ko ito.